good morning, afternoon, whatever time you're watching. Welcome back to my channel. For today's video is a very exciting video because I've been wanting to do this for a very long time and I really hope that I'm not too late for this trend. I will be doing the transforming myself into an Asian baby girl, or also known as ABG transformation. Without further ado, let's get on to the video. Okay guys, pagpasensyahan nyo na yung hair ko kasi kakaligo ko lang and basa pa siya guys. Pero tatakpan na lang natin siya ng velcro. But before that, nag-research ako about Asian baby girl, and usually ang mga Asian baby girl, yes, baby girl, I mean, gustong-gusto ko itong gawin na look na to kasi maraming sasabi na bagay daw yung look na to sa akin kasi medyo chinita yung eyes ko, ganun. Pero wala akong lahi guys. Yun, nag-research ako and nakita ko yung mga Asian baby girls. May mga tattoos sila, may boba, laging naka-black, which is I'm so excited kasi nga favorite ko rin yung black, you know, that Asian baby girl vibe. Tapos curly hair and dark hair, long nails. So ayun, I think this will pass. Full glam matte makeup, or like super placado, long falsies, eyelashes vibe, the wing eyeliner, something like that. So without further ado, let's go. Let's start this video. Lalagyan ko na lang ng velcro yung hair ko guys para hindi kayo mabother kasi basa pa yung buhok ko. And hopefully mamaya matiyo na siya kasi you'll see what I'll do to my hair. Medyo mahaba-haba tong video na to, no? So, bibilisan ko na lang kasi baka abutin na naman ng ilang minutes tong video na to at marami na namang magrereklamo dahil ang haba-haba ng video ko. Pero ayun. Ang moisturizer na gagamitin ko is itong eye white. Aqua moisturizer. Now I will be using this Alana Mineral Cosmetics DD Plus CC Makeup Primer. Next, for my foundation, I will be using this Milani Conceal Plus Perfect 2-in-1 Foundation plus Concealer. And isa-shake ko muna guys kasi medyo matagal siyang naka-stock sa vanity ko. And I will just be blending using a damp beauty blender. For my concealer, I'll be using this Tip Concealer in the shade 02. And by the way, dun sa foundation, for sure may mga magtatanong, ang shade ko dito is 04 Medium Beige. And yeah. Next, for my cream contour, I will be using this Careline Contour. Let's proceed with the cream blush. I'm doing this kasi para mas magstay on yung makeup later pag nagpicture-picture na tayo kasi malay mo pawisan ako, and usually ang unang natatanggal talaga siya sa akin is yung blush. So kailangan ko muna lagyan ng cream sa face ko para mas maging you know, placado and everything. I'm still using my favorite. This is the Alana Minerals Drunk Lip and Drunk blush nila in the shade Mimosa. As always, putok na naman ang pisngi natin. And for baking naman, I will be using this Coty Air Spun Loose Face Powder. Next is brows. While I'm setting this on my face, I will be using this Airway Wonder Brow Tinted Brow Pomade in this shade Dark Brown. Maliit lang to guys, pero I think 100 pesos lang to sa Shopee. Mura lang to guys, promise. And para siyang dupe ng Milani na pomade na favorite ko. Na-realize ko ang kalat ng brows ko. Shave ko muna guys. Hindi to lang naman. Hindi to sa area na to. Maraming makalat. Ganun guys. Napatagal yung pag-shave ko ng brows ko. Kala nyo lang mabilis. Malamang kinat ko sa video. Pero ayun, i-dust off na natin yung excess ng powder kasi matagal na. Baka mamaya ma-overbake. By the way, I'm using this Kind Beauty na brush. As in, tuwing ginagamit ko to parang nakakatulog yung mata ko. Gumaganon yung mata ko. Nasasarapan yung mukha ko. I like my brows pag pomade, pero medyo matagal lang ako mag-brows pag magpo-pomade. So, i-update ko na lang kayo guys pag natapos ko na rin yung kabilang eyebrows ko dahil it'll take forever. Next, for my brow mascara, I'll be using this Squad Brow Mascara with Fiber. And I don't know what shade is this. Taupe.
taupe yung shade na gagamitin ko. And bago pa to guys, see? Hindi ko pa siya nagagamit. Okay. Okay na, ang ganda niya sa brow. Sobrang on fleek. For my eyes, I'm gonna be using this Berries eyeshadow palette by BYS. I think I'm gonna use this shade, Toffee, for my transition shade. I'll be using the shade Shaded. Itong pinaka-dark. Yeah, pinaka-dark brown. Kita niyo yung difference? Ito parang plain. Ito, nagkaroon siya ng more definition. I thought of using this Juliet shade para lang magkaroon pa ng colors kasi parang feeling ko sobrang plain. I'll be cutting the creases in this Essence I Heart stage. I'm gonna use this angled brush. The lower lash line, ang ginamit ko lang ulit na shade is yung Juliet. My liner already, and I will still be using this Hyper Sharp Power in Black, pero manipis lang this time, hindi yung madrama like yung Fox Eye makeup tutorial ko dahil napakapal ako dun. Fingers crossed. I'll just be tight lining. Now, let's proceed with the falsies. And yung gagamitin kong falsies is itong 3D mink hair. This is from Shopee. If nanood kayo yung previous video ko sa vanity ko, nilink ko doon yung shop na to. And this is recommended by my friend. Hi, Stephanie. If you are watching, subscribe kayo sa channel niya. Thank you so much for recommending this to me. As in, naging favorite ko na to. And yeah, I'm gonna be using these lashes. Done with my lashes and sobrang ganda niya guys, so kaya ko siya favorite. Sobrang dramatic niya. Now let's proceed to the rest of my face. For my bronzer, I will be using this Elegir Spice na palette. For my blush, I will be using this shade from the same palette. For my highlighter, pagpapahingahin ko muna yung Moon Beauty ko. And let's stick with powders. Stardust palette by Careline. Ayan. And for my lips, I will be using this EB Advanced Lip Define Matte in the shade Raw Burgundy. To set my face, I will be using this Elana Stay Fresh setting spray. Okay, let's proceed now to my hair. So, ang Asian baby girl kasi, ang alam ko, ano sila, like, talagang dark yung hair nila. Of course, Asian. Tapos, ano nila, parang wavy lang yung curls nila. Curl ko lang yung hair ko using this Dodo na I don't know. Sinesection ko siya in 2 parts. Then, dito ako kumukuha. Then, lalagay ko siya sa likod. Then, ganun. Ewan ko. That just works for me. Kahit ano naman sa inyo. Pero, kung meron kayong ganito, kasi tayo ng pang curl, mag-wear kayo ng gloves. Kasi ilang beses na ako napaso dito, guys. Legit. Pero since sanay na tayong masaktan, char. Sanay na tayong masaktan. So, unhead na ako, guys. Hairspray ko muna siya. I'm using this Raven na hairspray. Hindi ko alam if may nangyari ba dito sa side nila. Ayun siya. Parang simple curls lang. And I like it. So, now I will be proceeding with the outfit, guys. And medyo wala pa akong napipiling outfit. Pero basically, black lang din. Okay, I'm back and this is my outfit. Sobrang ganda ng outfit ko. Nagsuot lang ako ng black na lingerie. This is from
Zaful, and itong mom jeans lang. Ayan. Pero medyo maluwag siya sa akin, guys. Hindi siya fit. Ayun, medyo may luwag. Pero I don't mind. Just gonna do it for this dahil medyo, ayan, I so love the look. Now, for the fun part, dahil hindi mabubuo tong look na to kung wala yung mga next na ipapakita ko, which is tattoos. Okay, in-order ko pa to sa Shopee, and lately lang siya dumating, nung isang araw lang ata dumating, and ayan, maglalagay tayo ng tattoos. I don't know, somewhere here, sa isang sleeve, para mukha tayong, ayan, yung mga tattoos na meron ako parang flower, and then another flower, kasi parang gusto ko dalawa siya dito, and then, meron ako ditong parang lion, tiger. Ano ba yan? Bakit di mo alam, girl? A flower. I thought of like putting it right here para mukha tayong badass, okay? Lagay ko muna tong flower na to. I'm so excited for this one. As in, gustong-gusto ko tong gawing look na to kasi parang feeling ko may similar siya dun sa vibe ko. Like, lagi rin ako naka-black, chinita pa ako. So, mura lang to, guys. Nabili ko to 45 pesos lang sa Shopee. Oh my! 3 pieces pala siya! Akala ko isang piece, like, wow! For 45 pesos, 3 na siya. Okay, paano gamitin to? Oh, ayan, tatanggalin mo muna yung film. Wait lang. So, itong first one, lalagay ko siya dito sa area na to. Wait lang. Pero naman na natin. Joke, baka ma-demonetize tayo. Baka akala nagukubad tayo. Pero, ayan. Tanggalin ko muna yung film. Tama ba itong ginagawa ko? Wait lang. Woo! Okay, dito ko ilalagay. Tama ba to? Rica, ayusin mo, Rica. Okay, go. Bahala na. Then, babasain mo lang siya. ABG na ba? Pwede na ba ito tanggalin? Nagawa mo gano'n. Oh my gosh! Oh my god! God, I look like a badass now. Okay, okay. Ang ganda ng ano niya. Girl, I like it. Now, hindi ko alam kung saan ko ilalagay ito. Like, Mami, sana? Yes! Oh my god! Ang ganda! Parang feel ko pa maglagay dito ng isa pa. Ang cute ba? Oh. Wow. Wow! Ang ganda! Okay, may mga natira dito, pero okay na yan. Tama na, girl. Then, maglalagay ako na itong parang tiger na to dito. Okay? Girl. Yung ano ko. Ano ba to? Ginagawa mo! Ito na lang. Okay. Oho! Damn! Look at that! Ang ganda. Ang ganda ng ano niya. I think I'm gonna put one in here. I don't know. Ano bang vibe ko? Maglagay na lang tayo ng maglagay. Ano ba? Dito? Dito ba? Ano bang feel? Kala nyo sasagot kayo? Nakakainis naman. Okay, so alin ba? Ano ba? Ano ba? Saan ko ilalagay ito? Dito? Parang over na kasi pagka... Dito lang isa lang, tas dito isa. Para pag gumanon. Wow! Ang cute. Okay, let's do this. Damn. Ang ganda. Tingnan mo. Ang ganda guys nung itsura sa outfit ko. Kasi parang lacy. Like, tas parang may... What's up, y'all? We're down to the last, guys. And kukunin ko na lang yung boba, guys. By the way, thank you nga pala sa Enjoy dahil nakakapag-milk tea ako sa bahay anytime I want. So, saktong-sakto talaga tong ABG na video na to kasi meron din akong boba dito sa bahay. And kanina nagluto ako, so kukunin ko na lang, guys. Wait lang. Back, guys. And ito na yung boba ko. Yung flavor neto, guys. Kung gusto nyo malaman kung paano ko siya ginawa, i-check nyo na lang yung ano ko, yung milk tea na vlog ko. Yung flavor neto, guys, syempre yung favorite ko is Okinawa. So, ayan, ang daming boba, diba? Oh, yeah. Sarap.
I deserve this. Pagod ako sa makeup look. Do I look Asian baby girl like? Nauhaw ako dun Nag-enjoy ako gawin itong look na to. Feeling ko vibe ko rin tong makeup na to and like, yung tattoos lang yung medyo, kung papagalitan ako ni Carlet. Okay, wait lang, magmamontage na ako guys. Baka maubos ko tong boba na to nang wala sa oras, so, pasok.